Alive na ako. Yan, may mga lumilipad oy. Na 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 na. Ayan, Juan OFW sa Italia, unang tamsak ko, love shout out. Magandang gabi sa'yo, lalabs. Juan OFW sa Italia, ayan. Salamat naman, lalabs, dyan sa patamsak. Ayan, ka-open-open ko lang. Open-open ko lang, lalabs. Hindi pa malakas yung aking music. Okay lang, host. Ayan, salamat. Yes. O, saan ka sa atin? Bicol po ang lalabs. Taga-ano ba ako, Bicol? Isa akong Bicolana. Ayan. Oragon. Bicolanang Oragon. Ramcam Sur. Ayan. Bicolana, Batangas lang si Juan. Ayan. Ayan, taga Batangas ka pala, Juan. Tambay lang, hos. Sige lang, Juan. Salamat naman dyan sa patambay. Nasa work ka ba? Nasa work ka, Juan? Juan FW sa Italia. Nasa Italy ka eh. Nasa Italy. Italia. Ayan. Sana all nasa Italy, ayan.
Duty, mapapainom na lang ng gamot. Bakit? Duty, mapapainom na lang ng gamot. Ba't may sakit ka ba? Eleven off na, matutulog na. Mag-11 na ng gabi dyan. Magpapainom. Denmark Ligaspi, Migalab shoutout lalabs. Ayan. Migalab shoutout sa'yo, Denmark Ligaspi. May alaga akong matanda. Caregiver ka. Ganun pala yan. Ang laki ng sweldo mo dyan. 13.30 pa lang, host. Ayan. Isa kang lalaki o babae? Juan. Padikit po, salamat. From Denmark Ligaspi. Oo, was. Ang laki siguro ng ano dyan, sweldo mo. Tunay na lalaki, host. Tunay na lalaki. Kasi di ba minsan may gumagamit na profile ng lalaki, yung pala babae yung may-ari. Ayan, TikTok viral, Migalab shout out. Tusok host, good morning. Ayan. Good morning, TikTok viral. How are you, lalabs? Minimum lang. Anong minimum? yung sweldo mo dyan ng 100,000. Pamahal mga idol. Yan, pamahal naman si TikTok viral, mga lalabs. Kapin-upin ko lang TikTok viral, kaya wala pang ganong tao. Ganito yung aking LS araw-araw. Ayan. Wala, host, tama lang. Ayan. Okay. Matagal ka na ba dyan? Matagal ka na dyan, Juan OFW. Ayan, Akrima lalabs, Migalab shout out. Akrima 36 vlogs. Yan, Millennial Adventurista, Migalab shout out. Millennial Adventurista, ayan. Jaketan natin yan. Ayan, Millennial, meron dyan na pong jacket. Kumusta naman kayong lahat dyan? Ayan, punta mo tayo kay Denmark. Ayaw magbawa ng bahay ni Juan. Punta tayo kay Denmark. Ayan, Denmark Ligaspi, TikTok viral dan. From Denmark. Ayan. Sa employer ko, 11 years na host. Wow, sana all. Malaki na yung pag for good ka, malaki na yung makukuha mong pera. Nasa 1 million na. Salamat, host, from Akrima. Ayan. Party music ni Jackie, hi cute. Ayan. Party music ni Jackie, Migalab shout out lalabs. Ayan, may pakiskis pa si si Party J Jackie. Ayan. No emoji. Ano bang emoji ang gusto mo, lalabs? Which emoji you want? Which emoji you want? Party music? You have already emoji. See, you send this one.
emoji with smiling with kiss with heart. Ayan, party music na gawa ng kanyang bahay, mga lalang. Palabel naman ako kay party music, ang aking member. Nandyan si Akrima, mga lalabs. Which emoji you want? You want your face to make emoji. I want picture of you, babe. Ayan, I have picture there. See? That's my picture. That's the sign. I want picture of you, babe, for members. Your picture. My face, lol. You want emoji. You want your face. But if you have also like that, my face, lol. Ayan. Inshallah, I will make. Okay. Inshallah, I will take your picture, then I will make it emoji for you. Ayan. Ano yan, host? Ayan, gusto niya ng emoji na mukha niya. Emoji na mukha niya, mga lalabs. Gusto niyang gawan ko siya ng emoji. Ayan. Ayan. Love channel, binababa ni Nightbot, mga lalas. Palab-lab naman ako. Ayan, Barista Pilly, mga love, shout out, lalabs. Ayan. Barista Pilly, mga love, shout out. Hindi ka naka-LS, lalabs? Barista, hindi ka naka-LS ngayon? Ayan. Nag-clear history lang kasi ako sa aking mga alagad. Ayan. Ganon. Ikaw, Akrim, gusto mo ba ng emoji ng mukha mo? Gawan kita ng emoji. Gusto kasi ni party music, gawan ko siya ng emoji. Mamaya ka pa. Okay. Late na ba yung uwi mo? Ayan, nakapantulog na akong damit. Batang Sunstorm, mga lalagayan, binababa ni Nightbot. Love channel, Dan po. Ayan, from Denmark, Legaspi. Ayan, Denmark, Legaspi. Salamat sa iyong pagdikit kay Love channel, maya-maya lang darating na yun eh. Ako gusto ko, lul. Ayan. Ayan, gusto ni, Barista Pelli ng Hindi na, host. Ayan, si Akrima ayaw. Si party music, gusto niya ng emoji ng mukha niya. Ayan. Inshallah, makagawa ako yan. Ayan. Kasi yung emoji niyan dyan, puro mukha ko yan eh. Puro pagmumukha. My boy, you want to eat? Ha? Ng mukha ko, ayan. Sige, try natin gumawa niyang mga pagmumukha. Pagmumukha mo. Gawa tayo ng emoji, inshallah. Ayan. Alam niyo ba mga lalams, ilang araw na akong hindi gaano ng babanana. Mapasok ako sa may LS pero hindi ako na talaga nagsisiryosong mambanana. Hahaha, ayan. Bakit may lumalagabog? Ayan. Binalik ni Lolo yung aking banana, mga lalabs. Inday ganda, mga love, shout out. Hearing, sana oil, hahaha. Ayan, Inday ganda, mga love, shout out. Inday ganda, ayan. Napakaganda naman, Inday ganda, ayan. Bakit siya tinanggal ni
ni Party Music. Why? Why you remove Inday Ganda? Party Music, why? Ana More Vlog, shout out, thumbs up, calls. Why you remove Inday Ganda, ano? Party Music. Thumbs up, calls. Thumbs up, calls from Ana More Vlog, shout out. Tinanggal nila na si Inday Ganda. Anong meron? Ayan yung aking member, binababa ni Nightbot, si Junaski. Ayan, binura siya ni mga lalabs. Denmark dan Pulpak with bakas. Ayan, salamat naman sa pabakas dyan. Ayan, salamat sa pagdikit kay Denmark, Ana More. Ayan, Denmark, nandyan ka pa ba, uy? Denmark, nandyan ka pa ba, lalabs? Pabalikan na lang si Ana More Vlog, dan na sa'yo, lalabs. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. May mga lumilipad. Yan, 4 million in the house. May love shout. Di ko tuloy yung kwento ko. Sabi ko ilang na ako hindi nambabanana. So ngayon nagulat ako ngayong gabi kasi kanina yung banana ko is 2 lang 40. Nagulat ako ngayon bakit siya nag 80. Binalik na lolo yung iba, mga lalabs. Binalik niya yung aking banana, yung mga nilamon niya. Binalik niya. Nagulat ako, oy. Binalik niya yung 40. Nag 2.80 tuloy ako. Ayan, kapusa, ayan. Mga yan ni mga budol. Pag mga ganyan, kapusa, ayan. Ayan, okay lang yung delete ni ni Party Music. Pero si Inday Ganda, dinilit niya rin. Yan, Junaski, Migalab, shout out. Oh my god, I like this. Ang pangit pag may mga ganito. Ayan, nanggugulo na yan. Bismillah. Ginulo niya na yung LS ko. Tingnan mo, oy. Tingnan mo. Manood ka sa LS ko. Ginulo niya na. Tingnan mo yung muna. Ayan, oh. Paano pa ako nito? Yung ba yan? Ba yan? Dinilit niya si ito, oh. Hide mo nga yan. Ba? Huwag ka mong pakita. Si
Huwag mong tanggalin yan, i-member ko yan eh. Anong gusto mong gawin? Ito, i-hide mo to. Anong hide? Ito nga nag-ano dyan, Okay na. nag-i-spam. Spam yan. I-block mo yan. Sino i-block? Yan, party music. Ano ka ba, member ko yan? I-block mo yan. Block mo yan. Block ko yan. Huwag mo i-block yan, hayaan mo lang yan. Hi everyone, ayan Kylie Krepner, mga love shout out. Block mo yun. Paano i-block? Araw-araw, gabi-gabi yan nandyan, bakit may i-block? Bakit nang gaganyan? Kasi nga ito nga, budol to bang mga ganyan, budol yan eh. Pag pumasok yan sa LS, talagang dinidelete yan. Tanggalan mo ng moderator. Hindi niya. Party music, stop! Huwag mo yan kasi member ko yan, huwag mo mawalain yan. Ayan, remove mo yung green, yung kupa yan. Hindi, block mo yan. I-block mo na. Yung kupa, hindi yun eh. Ginugulo nyo naman yung LS ko eh. Kylie, may love shout out. Hindi ngayon kasi nga anong pag mga ganun nga mga budol yan. What is that? Stop on the screen, I say. Ayan, hey, Dragon Gaming, may love shout out. Baby, block mo na nga ito kasi. Kesa naman mabisit lahat yung manunod mo sa isang tao lang. Mag-alisa. Yan, mag-i-stop. Hintayin mo na, baka mag-stop na yan. Okay na, nag-stop na. Huwag mo ano yun yan. Ayan. Block mo muna yan. Pwede mo may unblock yun. Huwag ko tinawaran yan eh. Kesa naman lahat tumuwad sa'yo. Ano ba yun? Bakit niya ba ginagawa yun? Hindi, bakit niya ba inano yung ano ko? Yung party music, ito yun oh. Itatanggalan mo na lang ng ano. Sa monetization nga yun. Membership. Mga lalabs, wait lang mga lalabs. Baka magsa-elisan tong member ko eh. Magsa-elisan tong mga tao dito. Party music, stop doing this one to me. Why you did this? Hanap ko yung... Yan, Lion Vlog, Miguel Love shout out. Lion Vlog. 10 million in-downs, Miguel Love shout out. Yan, nag-stop na, sayaan mo na. Teka. Yan, nag-stop na oh. Yan, nag-stop na oh, wala na.
Ano pangalan niya? Party music. Ano ba yung ginagawa mo? Ayan, harang. Salamat po sa paharang, Lalabs. Ayan yung Hope, okay, from Lion Vlog. Ayan, Lion Vlog, nagbuba ng kanyang bahay. Na-atching tuloy ako. Wala na, oh, okay na. Wala na, umalis na. I'm back from Kylie. Ayan. Sinsya na kayo mga lalabs. Ba't kasi pinapakialaman yung ano? Yung hintay niya lang na ako na yung mag time out, hindi siya. Dan na ako sa nakapin, parang barista. Ayan. Wait lang lalabs kasi ginugo. May wala na, okay na yan eh. Ibalik mo sa dati yan. Ayan, okay na. Wala na. Umalis na. Dan na ako sa nakapin. Ayan. Dan Mark Ligaspi. Pabalikan na lang si Barista Pili. Dan na po sa'yo, lalabs. Nagpunta ka naman sa copyright. Okay na nga. Wala na, oh. Wala na, ibalik mo sa dati ka na. Wala na nga, ibalik mo sa dati. Wala na. Ayan, may nakita na ko eh. Wala akong tatawagin. Ibalik mo to sa dati. Mga lalabs, wait lang mga lalabs, ang inaayos ko pa. Ayan na, okay na. Ayan, Kylie Kripner. Sino ba yung pumasok kanina na walang jacket? Shooter Vlog, pa-jacket host. Yan, may jacket ka na Shooter Vlog. Pasensya na kayo mga lalas. Bakit kasi nagganon si ba't niya ginanon yung yung pumasok? Dapat hinayaan niya lang ako, huwag niyang pakialaman. Kainis tuloy. Ayan, Dan Mark, Dan sa'yo si Kylie, pabalikan na lang. Akrima, nandyan ka pa, Akrima? Akrima, nandyan ka pa ba, lalabs? Pasensya na kayo mga lalabs. Ayan, umalis na siya. Ginulo niya lang yung aking LS. Akrima, nandyan ka pa ba? Akrima, lalabs. Wala natang si Akrima.
Ka-shooter, meron ka na pong jacket. Ayan. Nandyan ka pa ba, barista? Nandyan ka pa? Ang lolo ko na naman, wey. Nagsialisan na sila. Nandyan ka ba, barista? Nandyan pa ba si barista Pili? Nandyan ako sa nakapit. Ay, wala na ata si Denmark. Wala na, umalis na ata to. Present. Ayun, baba ka ng bahay, lalabs. Nagsialisan na yung iba na nakakainis. May nagaganon ba sa LS mo? Lalabs? Yung ibang bakit sila yung nag-delete nun? Nagugulo tuloy yung LS ko. Tatay TV Vlog, may love shout out. House, good morning. Ayan. Good morning po. Wala so far. Ba't nagganon-ganon siya? Parang ginulo yung LS ko. Nakasar siguro siya sa akin. Parang nakakabad trip. Kasi yung tinanggalan niya ng yung inanuan niya, tinime out niya, nagalit din temporary, ulit-tuloy siya ng bababa. Naunahan niya ako, kiniklik ko pa lang, naunahan niya ako eh. Morning sa lahat dyan, from Tatay TV Vlog. Alam ko naman pag mga ganong pumapasok, hindi, mga yun eh, parang mga scammer. Yung ganong mga pumapasok, yung binura niyang pangalawa, pero yung una hindi naman. Nakasar tuloy ako. Tatay TV Vlog, ayan, mag-love shoutout, lalabs. Wala na si Denmark. Ayan, barista, lalabs, baba ka ng bahay mo. Spam, ayan. Yun nga, nag-i-spam siya. Nakikialam siya eh. Dapat dyan lang siya, huwag siyang makikialam kasi hindi naman niya to LS eh. Nakakaasar tuloy. Tingnan mo. Mawala yung mo. Para tuloy nakakawalang gana. Ayan, One Day TV Vlog, shout out madam. Ayan, shout out Kylie. Ayan, nandyan si Kylie madam. Bicol ng Oragon, ayan, nagmama ng kanyang bahay.
Ayan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member dyan na si Bia Pick and Mix Vlogs. Palaplab na ako mga lalas. Ayan palalab siya nakapin. Ay Barista Pili, ayan Mikasha Kusin, Migalab shoutout. Ayan nakasakay na si Mikasha sa kanyang red car. Ayan Migalab shoutout naman dyan sa'yo Mikasha. Ayan nandyan po si Kylie, nagpaalam siya kanina, sabi niya mga kakain ata si Kylie. Ayan, nandiyan na pala si Kylie. Shout out Barista and Mikasha. Ayan. From One Day TV. Alright, Michael Kusin, Migalab shout out. Ayan. Si Mikasha ba pangalan ni Michael? Ayan. Michael pala pangalan ni Mikasha. Panday Migalab shout out. Ayan. From Barista Pili. Yeah. Ang pangit ng tugtog ko. Mamaya ko tutugin yung maganda-ganda. One Day Migalab shout out. Ayan, Dragon Gaming new video. From Dragon Gaming, connect to Barista Pili Lalabs Dragon Gaming. Mamatay naman tong mobile na to eh. Ayan, Godby Migalab shout out Lalabs, Godby, ayan. Godby nagbaba ng kanyang bahay mga Lalabs. Ayan, palabalun ako sa aking member dyan na si Lloyd, binababa ni Nightbot na yan. Dandikit host kay Barista Pili, ayan. Ayan Lalabs Barista, pabalikan na lang si Tatay TV Vlog. Dan po sa'yo Lalabs Barista. Salamat. Ayan, Tatay TV Vlog nagawa ng kanyang bahay. Ang pangit naman ng tugtog ko eh. Ayan, palit nga tayo ng kanta. Ayan na natin yan. Tatay OTW, ayan. From Barista. Miss Bulong, try mo to. No sipar, ito gamit ko. Yan, sige Lalas. No CPR yan ha. Sige, konting ko yan Lalabs. Mamaya i-download natin. Ayan, sige anuin ko to screenshot. Ayan, screenshot ko mamaya ko to i-download ha. Thank you.
Search ko na lang siya mamaya. Search ko na lang siya mamaya, Mikasha. Thank you. Ayun, Barista Pilya, mega shout out. Ayan, lalabs, ano ba? Kinuha ko na siya na screenshot ko mamaya. Ayan, mamaya. Disco sa madaling araw. Ayan, bukas ko na yung papatugtugin na. Na-screenshot ko na siya. Inaantok na yung mga nanonood yung mga viewers ko dyan sa kanta ko. Di ba okay lang yun kasi malapit naman na yung Valentine's. Ayan, Jones. Grab Drivers TV, Barista Pilya Dan. Ayan. Ayan, lalas Barista, pabalikan na lang si Jones. Sabi niya na CPR ako sa kanta na yan. Aling kanta ba? Aling kanta, lalabs? Na CPR ka? Ayan, 10 minutes in the house, mag-love shout out. Jones Grab OTW. Ayan. Simple Jen Canada, mag-love shout out. Malapit na lalabs yung ano, Valentine's. Yeah, okay lang yan eh. Yung pinapatugtog mo. Wala. Hindi naman lalos Barista totally CPR. Di ba nakalagay naman dun sharing yung paubaya. Di ba nakalagay dun sharing lang. Ito mga lang pag mga ganito budol to, ayan o, tatanggalan ko siya ng i-remove ko na lang. Ayan, ayan, pag mga ganyan, mga ano yan, budol yan, mga ganyan. Pag mga ganyan napasok, minute ko na lang, sa akin walang sharing. Talagang CPR? Yung sa akin kasi nakalagay din lanad, ano daw, ano yan, CPR siya, pero nakalagay doon sa monetization ko sharing. So, anong ginawa mo? Dinilit mo na lang. Ayan, pag mga ganyan yung dinilit kong ganyan mga lalabs. Mga ano yan. Scammer. Mga kalimitan yung mga ganyan, may mga ano yan eh. Yung video yan, mga may mga bold, mga ganyan. Ayos lang yan, hati kayo hehe. Ayos lang ba lalabs yung hati? Meron akong isa lalabs, Barista hati kami. Kasi kiniklaim niya yung aking ano, yung music. Nakalagay dun sharing. Hinayaan ko na lang bahala siya dyan. Ayan, Lloyd Dan, dikit na ako sa'yo, bingo game. Ayan. Salamat naman Tatay TV Vlog. Magbakas ka po kay Lloyd Lalabs. Ayan. Ayan, malapit na yung Valentine's. May mga kadate na kayo. Ayan, Jones Grab Driver TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nagmamahal ako sa'yo. Ayan, nagmamahal
kahit bawal lalabs napakasakit. Limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout out, 6 million. Tulungan mo naman ako So kayo upo ko eh. kung paano makalimot at paano ko Yung mga lalas palablag naman sa nakapin. tabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang Pam Jesse Mix Vlog, Miguel Love shout out. Hello po, Dan Tamsat. Ayan. Ayan Pam, may jacket ka na Pam. Thank you so much lalabs. Meron ka ng moderator? Pwede ka nang magba ng yung bahay Pam. dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin nang malimot ka? Nagmamahal ako Sa'yo mamahal, kahit ito'y bawal. Ano ba? Good morning po host and hello there. Ayan. Thank you host from Pam JC Mix Vlogs. Thank you so much. Ayan, bikulan ng Oragong Joms, Grab Driver TV, Tatay TV Vlog. Ayan. Miguel Love shout out. Simple Jane Canada, Tamsak. Salamat po sa patamsak. Ayan mga lalabs, binababa na Nightbot yung aking member dyan na si Bloody Coder. Palablag naman ako mga lalabs. Jones grab dan dikit na sa'yo, sukli na lang sir TY. nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko Ayan Tatay TV Vlog, Jones grab dan na sa'yo, pasukli na lang si Tatay. Hello there, tara let's. Ayan. From Pam GC Mix Vlogs. Tatay TV Vlog ay nagawa ng kanyang bahay. Rudy Katamura Jr. nagawa ng kanyang bahay. Mag-love shout out. Simple Jane Canada dan po from Joms Grab Drivers. Ay. Ayan mga lalabs, si Lloyd binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Tatay TV Dan, ayan. Dan po ako sa'yo from Jones Grab. 10 million in the house, mag-love shout out. na walang ibang mahal. Ako'y nag-iisa lamang sa puso mo. 7 million in the house, mag-love shout out. May love shout out, Simple Jen from Tatay TV Vlog. Bago ang pangakong pag-ibig mo. At ngayon nga ako'y iniwan mo. Kung ano man dahilan Dan na kayo sa nakapin mga lalabs, thanks at Jones Grab Drivers TV. Ayan. From Simple Jen Canada. nasanay na ang puso ko. Ayan, Jones Grab Drivers TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lodi Katamura Jr. nagbaba ng kanyang bahay. Mga nag-love shout out. Napalawan yan, nag-love shout. Hello Guaps, kumusta na Ailinski Vlog? Okay lang po madam, napalawan yan. Tatay TV Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay.
But mga lalas, palablab naman. Yan, Tatay TV Vlog, mga umalis dyan, ikaw pa isunod kong ipipin. Tatay TV Vlog, dan pulpak po parang Pam Jessie Mix Vlogs. Ay. Napalawan yan, and Rudy Katamura Jr. Hello, ayan. From Simple Jen Canada, nag-love shoutout, Simple Jen. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling. Ayan, Guaps Islandsky Vlogs, pwede magpayakap sa aking live stream mamaya. Sige po, ayan. Nagdurusa, hindi ko na kaya na mag-isa. Sige po, ayan. Sana'y pakinggan mo ang dasal ng puso ko. Sige, pin kita. Hintay pa rin, nagmamahal sa'yo. Sige po, Lalabs Barista, iiwa muna kita. Ay. Patamsakan na natin to. Lang talaga, dito sa buhay ko'y walang iba. Ayan mga Lalas, palablab naman sa nakapin. Ayan, tamsak na ako sa'yo, madam. Nasanay na ang puso ko, nasanay na akong nandito ka sa piling ko, nasanay na sa'yo, kaya ngayon'y nagdurusa. Hindi ko na Irene Blue, mega love shoutout. Ayan. Mega love shoutout, Irene Blue. Hi, host. Ayan. Ayan, love channel. Binababa ni Nightbot mga lalabs. Rudy Katamura Dan, dikit na sir sa'yo. Sukli na lang sir. Ayan. Ayan, sir Rudy Katamura Dan po si Tatay TV Vlog. Pabalikan na lang po. Ayan, Rudy Katamura Vlog Dan with full pack. From Pam Jessie Mix Vlog. Tatay TV nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak host. Ayan. From Irene Blue. Simple Jen. Ayan. Thank you so much Jen, madam, sa iyong pabiji-biji. Ayan. Ayan, salamat Lalab sa iyong pa-share dyan. Hintayin ko yung pag-akyat mo sa aking bahay. Ayan, napalawan yan. Dan po from Joms Grab Drivers TV. Salamat sa iyong pag-share, Lalabs. Joms Grab Driver TV Dan Sukli from Barista Perrier. Ayan. Haha. Oo nga, huwag kang tumawa dyan. Ayan. Pindan. Ayan. Ayan, napalawan yan. Dan po si Irene Blue. Pabalikan na lang po. Madam. Madam Palawan yan. Ayan, Mudaing Channel mga Lalas. Palablab naman sa aking member. Binababa ni Nightbot. handa akong magparaya. Naiyak ko sa kanta na to. Kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Lagi mong isipin na ako'y nandirito. Naiyak ko sa kanta na to. Laging ka Joy Rick Vlogs. Ayan, tusok. May love shout out. Joy Rick. From JC Dan, dikit na po. Sukli lang. Ayan, from Tatay TV Vlog. Joy Rick Vlogs. Good morning, host. Ayan, good morning, Lalabs. Tatay TV Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay.
10 million in the house, may love shout out. Ayan. Irene Blue, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 10 million in the house, may love shout out. Barista Pili, ba't walang live ngayon? Mamaya pa yan daw. Late siya. Late ata yung uwi niya ni Barista. Kasi ata siya. Yung duty niya. Handa akong magparaya kahit na anong sakit. OTW Tatay from Irene Blue. Kaya ka, Jeric Vlogs, ayan. lagi mo Dan si Jones, Grab Driver TV, pabalikan na lang Joyrix. nandirito, laging karamay mo, mahal. Mama Banji, may ganap shoutout. Thumbs up puhos, Mama Banji. Ayan, jaketan kita. Ayan, Mama Banji, meron ka na pong jacket. Salamat po sa patamsak. Closing schedule ako this week ni Kasha Kusin. Ayan. Ayan, pag closing siya, late yung kanyang LS. Ayan. Irene Hypel from Irene Blue. Ayan. Natay Dan from Irene. Ayan. Kylie Krupner, I'm back. Ayan, thank you so much Kylie Lalams. Molly Dan Tamsak Dikit Hos. Ayan. May love shout out po Molly. Molly Lalams. Isipin na ako'y nandirito, laging Belis, ayan. Belis Adventure Channel. Tamsak Dan. Salamat sa patamsak Lalams. akong magparaya. Ayan yung mga bagong pasok po. Magtamsak po kayo kay Bicol ng Uragon. Ayan. Magbakas po kayo dyan para po kayo aking mabalikan. Lagi mong isipin na Yakap na kita Tatay TV Vlog. dirito, laging karamay mo. Molly, ayan ang buwan ng kanyang bahay. Irene Blue Dan na sa'yo TY from Tatay TV Vlog. Ayan, Bailey's Adventure, nagbaba ng kanyang bahay. Molly, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan na po sa nakapin para Mama Banji. Ayan. Min ko po ipang sukli ko. Ayan. Sige po Mama Banji. Tatay TV Vlog Dan pulpak sa'yo from Idol. Ayan. From Joric Vlogs. 16 million in the house, may love shout out. Mama Banji ay Dan po from Jones Grab Drivers. Muli dikit Dan. Ayan. From Belly's Adventure. Salamat Tatay. Salamat Tatay from Irene Blue. Ayan, palalabas na nakapin mga lalabs. Ayan, 17 million in the house. May mag-love shout out. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Sa walang sawang pag-support kay host. Ayan, Joyric Vlog Dan po. Ayan, Irene Blue nagbaba ng kanyang bahay. TikTok viral. Ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalas patamsak sa nakapin. Sa kanyang premiere. Ayan, Belly's Adventure Channel, nagbuma ng kanyang bahay. Bicol ng Uragon, patamsak naman mga lalas. Pam Jessie Dan na rin po sa'yo. From Jones Grab Drivers. 11 million in the house, may love shout out. Ayan, Tatay TV Vlog Dan sa nakapin. Ayan. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Punta tayo kay Tatay TV Vlog.
Mga lalas patamsak naman sa nakapin sa kanyang LS mamaya ay haba ng checkpoint ha. Ian 16 yung love shout out. Marco Agustin Tamsakos Miguel love shout out Marco Agustin. Yakap na kita Bes and Mama Banji from the Palawan yan. Ayan, WLWC TV, mag-love shout out. Korean, my friend. Tamsak rin, I'm Korean. Nice to meet you. Ayan. Islands Tamsak sa'yo. Ayan, from Tatay TV Vlog. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Tatay. Ayan, punta tayo kay Tatay. TikTok viral dan po. Punta tayo kay Tatay. Nasaan na yung Tatay yung iyong ano? Thank you, Bejoy Rick Vlogs from the Palawan yan. Ayan. Tatay, nasaan na yung bahay mo? Bakit ba pag ika'y nakikita Ayan, Tatay. Pinatin si Tatay. ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong Ang ganda. Ayan. Thank you po, the Palawan yan. Tatay TV Vlog, huwag ka na pumagbuha ng bahay. Nakapin ka na po. Ayan. Tatay TV Vlog, dating dikit. at pag ika'y Tapi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman. ayan, Akring Malalabs. Guys, magbakas lang po kayo para doon ako magbalik sa mga langga. Love, love all. Thank you. Ayan. Tatay TV Vlog OTW from Jonaski. Ayan, Jonaski nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Belis Adventure dan Pulpak sa papi mo. Bigyan kita ng 5, Tatay. Wait lang ha. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibo ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Ayan, TikTok viral. Napalawan niya yakap ko na bahay mo, Joy Rick Vlogs. Ay. Pagkat ikaw ang laman Irene Blue nagbaba ng kanyang bahay. isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako matutulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Thank you, Marco Agustin from the Palawan yan. Ayan, Tatay TV Vlog dan pabalik na lang TY from Junaski. Ayan, Tatay, pabalikan na lang po si Junaski dan po sa'yo. JC Mendoza dan Pulpak sa'yo, idol from Joy Rick Vlogs. Jesse Mendoza, pabalikan na lang si Joy Rick. Ayan. Napalawan yan, all set po. Nagbakas na din ako sa LS mo kahapon. Sana all mansion. Haha. Yun ang laki ng bahay niya kaya. Ayan, Lordy Katamura Jr. Nagbaba ng kanyang bahay. Tara, 10. Ayan, sino may 10 dyan mga nanak? Pwede kayong makipagpalitan kay ano?
Rudy Katamura. Kapatid baby, baby pa, magbakas lang po kayo para doon ako magbalik. Ayan. From Joy Rick. Okay, Joy Rick, pin kita mamaya. Joy Rick Vlog OTW, thanks from TikTok viral. Ay. Ayan, Joy Rick OTW from Junaski. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Irene Blue nagbaba rin ng kanyang bahay. Yakap ko na bahay mo, Marco Agustin from Dapalawanyan. Nawala na yung music ko eh. Punta naman tayo sa sunod. Mag-disco tayo ay. Junaski dan po from Jones. Ayan, sige lang Jones. Balikan kanya ni Junaski. Ang laki pala ng bahay ni Joy Rick. Ilang kulay sa aking mundo. Jones Grab Drivers TV dan po salamat from Marco Agustin. Ayan. Joy Rick dan from Junaski. Ayan. Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalabs, yung aking member binababa ni Nightboot na si Lloyd. Palablab naman ako mga lalabs. Salamat. Ayan. Marco Agustin dan na sa'yo from Tatay TV Vlog. 11 million in daw, may galab shout out, 11 million. Ay na nais ko. Tara 10 parang Rudy Katamura mga lalabs. Sino may 10 dyan? Makipagpalitan na kayo mga lalabs. Kung nahihibang Junaski dan Pulpak from Joy Rick. Ayan, salamat. Thanks po sa Sukli Tatay TV from Mama Banji. Ayan. Ayan, Rudy nagbaba ng bahay. Barista Pili mga lalas, palablab ako. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Jones dan Dikit from Junaski. Ayan, 12 million daw sa mga shout out.
Rudy Katamura Jr., please like and comments my entry contest para Mama Banji. Yan, Bicol ng Oragon gumawa ng kanyang bahay. Sumabay. 13 million in the house, Miguel, shout out 13 million. Mama Ban, ayan, from Tatay TV Vlogs. Tara, 10 daw kay kay Rudy Katamura. Sino may 10 dyan? Makipagbilablaban na kayo dyan, mga lalabs. Malaki ng bahay ni Mama Banji. 47. Tatay TV Vlog, ayan. Irene Blue. Tatay TV Vlog, dikit na sa'yo, Mama Banji. Kino Bambang 26 tamsak host, Miguel Love shoutout Kino, ayan. Salamat sa iyong patamsak lalas, Miguel Love shoutout po. Ayan, Kino Bambang mga lalas na nagbaba ng kanyang bahay. Irene Blue dan pulpak sa'yo. Punta na tayo kay Nandyan ba si Bailey's Adventure? Si Rodi nandyan. Siya sa premier po patamsak lang eh. Yan, tamsakan natin si Kino Bamboo mga lalams. OTW Joy Rick from Irene Blue. Tamsak na ako sa'yo, Aika Vibes, tamsak Team Kino Bambam. Ayan, salamat po sa iyong patamsak lalabs. Parang Kino, ayan. Harang team, ayan. Salamat na lang sa iyong paharang. Kino Bambam, ayan. Sakan natin yan. Joyrick dan salamat from Irene Blue, ayan. Joyrick Vlogs playing sa video from Marco Agustin. Katie Terry harang buhos, magalap shoutout Katie, ayan. Salamat sa iyong paharang. Yan, may jacket ka na po, Katie Lalangas, ayan. Mayong upo, ay
Kinubambam dan pulpak sa'yo idol from Jeric Vlogs. Ayan. Dan tamsak at dikit kay Tatay TV. Ayan. 27 tamsak harang team Kinibambam. Ayan. Salamat naman dyan sa iyong patamsak. Kinubambam. Ayan, palabim sa nakaping mga lalabs. Tatay TV nagawa ng kanyang bike. Katie nagawa rin ng kanyang bahay. Yan, 10 million in the house. May galag shout out. D4 Blabogs, may galag shout out host. Ayan. Jonaski, ayan, binababa ni Nightboot. Ayan, Tatay TV vlog, pasukli na lang po parang Kitty Terry. Ayan, Terry pala. Please support Premiere. Ayan, punta tayo kay Kinubambam. Nasaan na ba yung link niya? Doon na kayo sa nakapin mga lalabs. Nasaan na ba yung ano niya? Kino, nasaan na yung ano mo? Kinubambam. Ayan. Ayan, Kino, may 10 ka dyan makipag-bartiran ka kay ano? Kay Rudy Katamura. Nandyan siya. Ayan, Mike Loco, may galab shout out. Mike Loco. Tusok Ayuda FW Tib Erilan. Ayan. Salamat Lala. Ayan, jakitan natin yan. Salamat naman dyan, Mike Loco, sa iyong paayuda. Pwede naman po host. Ayan. Nandyan si Rudy. Ayan. Rudy, ayan. Rudy, nandyan ka pa. Nandyan si Kinubambam. Pwede kang makipagbartiran dyan. Rudy Katamura Jr., nandyan ka pa ba? Ayan, si Kinubambam may 10. Tin saging swap. Ayan, from Kinubambam. Kititer dan suklik ko sa'yo, thank you. Ayan, from Tatay TV vlog. Kinubambam dan from Irene Blue. Kung gawin ay Rudy Katamura, nandyan ka pa. Yan, nakipagpalitan ka kay ano, Kinubambam. Ayan, Yukins Family TV dan tamsak ma'am. Migalab shout out Yukins. Ayan, Yukins, meron ka ng jacket. Yan, Kinubambam dan po sa pangalawang dikit sa'yo para Marco Agustin. Ayan, dan tamsak ma'am. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, Kinubambam dan connect to you from Kitty. Ayan. Ayan, Rodi, nandyan si Kinubambam. Makipagpalitan ka. 10 kayo, ano, Rodi?
Nandyan siya si Kino Bambam. Ayan, Rudy Katamura, minsan po si Kino Bambam. Ayan, Lion Vlog TV, nagba ng kanyang bahay. Kino Tarasan po, ayan. Ayan, Kino Bambam, nandyan ka pa? Kino Bambam Tarasan po, ayan. Wait po, nagsusukli lang sa lumikit, ayan. Sige lang, lalas. Yan, 10 million daw, biglang shout out. Marco Agustin nagbaba ng kanyang bahay. Kinabambang Tarasan po. Idol, ayan. Kino, nandyan na si Rodi, pwede ka nang pagpalitan. Ayan, Moonlight Full Pack. Nantok si Wastoy. Yung hikam ko. Kita pa sa camera, oy. Ayan lang yung Vlog TV dan. Full pack sa'yo from Joyrick Vlogs. Ayan. Joyrick rin ba ng kanyang bahay? Kitty, ano ba ng kanyang bahay? Rodi Katamura dan full pack from Lion Vlog TV. Parang ang sarap puminom ng kape. Ayan, kape. Ano? Ingitero eh. Lion Vlog TV, ayan. Nagba ng kanyang bahay. Batang Sandstorm, ayan, binaba ni Nightbot mga lalabs. Rodi Katamura Junior, OTW na po sa 10, ayan, parang Kino Bambang. Ayan, Rodi, OTW na si Kino sa'yo. Bong's World, mega shout out. Good morning, Miss Bulong, ayan. Good morning po, Mr. Bong's World. Thank you so much. Ayan, Rodi Katamura, 10 daw sa'yo. Andyan na si Kino Bambam. Lion Vlog TV dan, salamat. Ayan. Bongs, walang ng kanyang iwan ako ng bakas. Parang Kino Bambam. Ayan. Kino Bambam OTW 10. Ayan. From Rodi Katamura. Ginara Sarong dan full pack sa'yo, idol. Ayan. From Joyrek. Kino on the way from Bongs World. Ayan. Royo Channel Vlog, shout out. Ayan. Migalab shout out Royo Channel Vlogs. Migalab shout out sa'yo, lalangs. Payuda naman dyan, was. Ayan. Payuda. Payuda naman dyan, sabi ni Royo, mga lalangs. Yan, tigitan mo yung nakaping maraming ayuda dyan, ano, Royo. Kay Kino Bambam. Punta ka sa LS niya, mga lalabs. Madaming ayuda dyan, nagpapalipad dyan ng mga banana. Ayan. Yukins Family TV, migalab shout out. Marco Agustin, Kitty Terry, ayan, Dan from Marco Agustin. Parang host, ayan. Salamat sa iyong parang Katie. Ayan, 12 million in the house, migalab shout out.
Palabla naman ako mga lalab sa aking member na si Bia. Ayan, binababa ni Nightbot. $13 million in the house. Mega love shout out. Jeric Dan, sa'yo pasokli na lang from Tatay TV Vlog. Ayan. Moonlight Channel, thank you sa pagbisita. Ayan, from Kitty Terry. Ayan. Ano pala to si Kitty? Ayan. Daming baboy ang lusog. Powered by DJ Bongo Exclusive. Ayan, Kino Dan Pulpak with Bakas. Pasukli naman po from Bong's World. Wait lang po Bong's World kasi si Kino nakikipagbartira. Kay Rudy. Ah. Ayun na palawan yun. Thank you, Jeric Vlogs. Ang daming baboy ni sino ba yun? Dorot TV Mega Love shoutout, tamsak. Bongo Exclusive. Salamat sa patamsak dyan, Dorot. Harang Gupod. Ayan. Irene Blue. Moonlight, ang laki ng bahay mo. Ginara Sarong. Kitty tamsak sa baboy mong mataba. Ayan. From Tatay TV Vlog. 11 million in house Mega Love shoutout. 11 million. Dan na kayo mga love sa nakapin kay Kino Bambam. Ay natatanaw. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Hello host, how are you? From Cooking with Sapia. Mega Love shoutout Cooking. Powered by DJ Rodi Katamura Dan 10 from Kino Bambam. Nakapalimir pala si Kino. Ayan. Dami pera ni Kino. Oh, I feel sleepy, oy. Living million in loss, Mega Love shoutout. Ayun, One Day TV Madam. Nandyan si Madam Ay, ayan. Royo Channel Vlog. Dan Pulpak sa'yo, idol from Joyrick. Ayan, thank you host from Cooking with Sapia. Kitty Terry, ayun, kaning bahay. Cooking with Sapia, Bong's World. Marco Agustin, Joyrick, ayan. Rodi Katamura Jr. Dan from Kino Bambam, ayan. Muli tamsak na lang dikit, ayan. Sa gabit araw.
New video from Dragon Gaming. Muli tamsak na lang. Kung pala yan, pa-share it naman. DJ Lodsky. Yakap ko na bahay mo, Sian 16, ayan, from the Palawan yan, Kitty Terry, ayan, Tatski Castillo dan po, pasukli na lang, ayan, salamat, balikan ka ng binabako kino, ayan, Basta Team Boyog. Gapa Uyog. ayan, party music di Jack, binaba ni Nightbot, Kitty Terry, ay nagawa ng kanyang bahay, 10 million endowment club shout at 10 million, ayan, One Day TV from Irene Blue. Ayan, punta tayo kay Vlog Channel. My Rest House LS 4pm Pinas 1 from One Day TV, ayan. Mga last week nga lang, magtitinta lang ako ng kape. Baldado. Tesco Mobile. Ta. Yan, thank you so much. Timpa lang ako ng kape mga lalabs. Thank you Irene Blue, masipag talaga si Irene, ayan. Ayan yung likod ko, oy. Pasayaw eh. DJ Lodsky. Yung likod ko. Jeric Vlog Dan, tamsak, host, ano yung nakapin? Ikaw yan eh. Madam, walang link. Sana yung link mo, Madam Oy? Madam One Day TV. Sana yung bahay mo, Madam Oy? Madam One Day TV. Madam One Day TV, yung bahay niyo po. Tapos anong ginamit mong pang-stream, ang cute-cute ng setup. Ano yun, lalabs? Streamlab obs. Sakit ng likod ko. Streamlab obs yan. Baldado. Tesco Mobile. Madam One Day TV, na sana yung bahay mo po. Yung link mo, madam. DJ Lodsky. Ayan, road to grade 1. Tesco Mobile. Katie Terry, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Lion Vlog, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Lion Vlog. Katie Dan from One Day TV. $12 million in down, mag shout out. Thank you so much sa inyo dyan mga lalabs. DTS Palak or Kiss Hi, I am new friends from Indonesia. Ayan.
Ayan, you have now moderator. DTS Orkes. Ayan. One Day TV dan dikit na sa'yo ang asim. Kitty Terry dan from Kinibambam dan Sukli po Bong's World. Ayan. Going with Sophia, nagawa ng kanyang bahay. Hello idol, na love shoutout. You're so beautiful. Ayan. Ayan. From Lion Vlog TV. Tatay TV Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Lion Vlog. Irene dan full package with bakas. Ayan. Ginara from Irene Blue. Tatay dating dikit, salamat. Ayan. Palaglag sa nakapin mga lalas. Ayan, palaglag naman sa nakapin. Si Tatsuki pala to. Ako kay Bathala. Ayan, sige, nabigyan natin ng 5 yung nakapin. Road to 100 mga lalabs ang nakapin. Ayan si Tatsuki. Lion Vlog on the way. Ayan. Bigyan ko man ng Monday yung nakapin 5. Yung binaba mo. Kino, mag-download ka ng Streamlabs OS kung gusto mong gumamit ng ganyan. So, BG muna ako. Ayan, sige lang Kino. Magagawa ka nito lalabs, Kino. Ayun, alam ko marami kang computer eh. Sleep mode na, ayan. From Kino Bambam, sige lang Kino. Ayan, Lily Lily shout out. Buwan ng ite, from Lily, ayan. How are you Lily lalabs? Lily. Padikit sa nakapin mga lalabs, ayan, road to 100. Please like and comment my entry contest, ayan. One Day TV, bigyan kita ng 10. Ayan. Ayan, napaka-supportive naman ng Kino Bambam. Libre ba yan, host? Oo, Kino, libre yan. Walang bayad. Libre lang yung lalabs, Kino. Ayan. Walang bayad yan. Kahit magdamag kang naka-LS. Kahit magdamag ka dyan, eh, walang bayad yan. Ayan. Bakit yung iba nagsasabi may bayad daw yung live stream? Ayan, Madam Monday TV. Dinadikitan ko yung binababa mo. Ba't yung Streamlabs ba na yung may manok na logo, may bayad ba yun? Agoy, salamat Kino sa viewers ko yan. Maraming salamat sa ayuda mo. Ayan. From One Day TV. Ayan. Agoy, napakabait talaga yan ni Kino mga lalas. Nakita niyo yan si Kino pag nag-elation mga lalas. Maraming saging dyan. Ayan, 13 million in the house. Mag-love shout out. 13 million. Ayan. Thank you, Kitty, from Cooking with Sophia. Mag-love shout out, Kitty. Ayan. Kitty lalabs. Bong's World ang gawa niyang kambahay. Nabulol na ako. Bong's World. Ayan, naggawa ng kanyang bahay. Mga lala, si Bong's World. Mag-love shout out everyone. 14 million in lang. So mag-love shout out. Thanks sa Sukli One Day TV from Mama Banji. Oops. May lumilipad na aswang.
Ayan, 13 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. Akrima, ayan, binababa ni Nightbot mga lalabs, si Akrima. Irene Blue. Ang daming harang-harang naman, oy. One Day TV. May harang agad. And 11 million in the house. May love shout out. Ayan, Korean my friend, WLWC TV. Tamsakdan. Tamsakdan. Huwag kalimutan yung aking member na si Party Music mga lalabs. That's key, ayan. Baka may maawa din sa akin, bahay maliit pa, road to 5K. Ayan. Maliit pa ba yan, madam, road to 5K? Sana all road to 5K. Ayan. Ayan, 14 million in the house. May galab shout out. Cooking with Sapia, Kitty Terry Dan from Cooking with Sapia. Ayan. 14 million in the house. May galab shout out. Huwag kalimutang sa kanseos mga lalas. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. Bones World TV Dan po, pasukli na lang. Ayan. Tawa si madam mo. Sabi niya, road to 5K daw. Sana all. Ayan. WLWC TV, ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. I'm newbie, support my channel, friends. Ayan. GTS Orkis, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Katie, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Irene Blue, hi DTS from Irene Blue, Tatay TV Vlog, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Corona babay na, oy. One Day TV Dan sa link nung bata. Ayan. Ayan, napaka-supportive ni Kino mga lalabs. Dikitan nyo yan. Maraming ayuda. One Day TV. Good night, host. Bakit Kino, di ba nasa Pinas ka, makaturog na muna ako? Di Kino, matulog ka na lalas. Good night. Sweet dreams. Mwa mwa. Chup chup. Di Kino, good night. Jenny Rentoria, may love shout out. Ayan, may love shout out, host. May love shout out. Sige Kino, matulog ka na. Nasa harang pa, host. Ayan. Salamat sa iyong paharang dyan, Jenny Rentoria lalabs. WWLC, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Donna Di Castro, Tamsakdan. Mag-love shout out, Donna. Thank you for coming again. Ayan. Mag-love shout out everyone from Donna. Ayan. Donna nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 10 million in the house. Mag-love shout out. Lisa Prentice, hi host. Tamsak Dikit Dan. Ayan.
Salamat sa iyong patamsak dikit mga lalabs. Ayan yung mga bagong pasok dyan mga lalabs. Magbakas po kayo kay Bicula ng Oragon para po kayo aking masuklian. Yan po sa nakapin host from Dona Castro. Ayan. Nag-love shoutout sa host from Lea Puentes. Ayan. Dona Di Castro lalabs nagawa ng kanyang bahay. Ayan. May aswang sa loob nakapasok. 11 million mag-love shoutout. Hi Irene. Ayan. Salamat sa jacket host from Lesa Puentes. Ayan. Basta team Buyog, Kapauyog. Ayan, Madam One Day TV, dan po akong 5 sa nakapin. Ayan. Dan po ako ng 5, Madam. Sa iyong binabang bahay, hintayin natin mag 100 yan, 91 na siya. Oh my goodness. May pumasok na aswang, oy. Ayan mga lalas, palablab sa nakapin, road to 100. Road to grade 1 ang nakapin, palablab naman mga lalas, maluoy na oy, maluoy. Ayan. Road to grade 1 ang nakapin. Ang kulit ng aswang na to eh, panay lipad-lipad. Tatay TV dan full package with bakas. Ayan. From Bong's World. Lisa Puentes na gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Dito is dan full pack mga lalabs. Wait lang, magtimpa lang ako ng kape ha. Ano lang mga 3 minutes. Balik ako mga lalabs ha. Magtimpa lang ako ng kape. Timpla lang tayo ng kape mga lalabs. Huwag kayong umalis dyan. Gonna drink coffee. Basta team Buyog, Kapauyog. Baldado, Disco Mobile.
Buong na lang. Ayan mga lalang, I'm back. Sam Gomez, may ganag shoutout, tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak dyan. Kumusta na yung nakapin mga lalabs? Ano nangyari sa nakapin? Ayan. Kumusta na ang nakapin? Nakabukang kang si host. Ayan, malapit nang mag 100 yung nakapin. Kunting-kunti na lang mga lalab. 7 na lang sa nakapin. 7. Ayan. DJ PJ, hello. Ayan, 7 na lang sa nakapin. 7 na lang. Sabi na lang sa nakapin mga lalabs. Hi everything. Kinuot sa lahat na nagdikit, salamat. Ayan. From One Day TV. SSC TV Migalab shout out. Ayan. Kapit tayo mga lalabs. Ayan, OTW sa nakapin from Junaski. Dancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter Ayan, AMJ, Migalab shout out. Kylie, yan, Migalab shout. Hello, I'm back everybody. Ayan. Thank you so much, Kylie. consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter is right. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. Social distancing. Ayan, One Day TV, dan sa binaba mo, pabalik na lang, TY from Junaski. Ayan. Mga lalabs, ayan, road to 1, grade 1 ang nakapin. Ayan, 6 na lang sa nakapin, 6 na lang. 6 na lang sa nakapin mga lalabs. Palablab na yung nakapin, 6 na lang, 6. Ayan. One Day TV full pack dan padikit din. Ayan. From Sam Gomez TV. Ayan, Kitty Terry dan po from J. Ayan. 1 liter this time. Junaski, salamat. Sige, bigyan din kita. Ayan. Salamat madam, One Day TV. Yan, sabay uli ako ni ano, yung binaba mo madam. Kailangan maka 100 na to ngayon. Ayan. Ayan, 4 na lang sa nakapin mga lalabs. 4 na lang, 4. 4 na lang sa nakapin. 4 na lang.
One Day TV dan po from AMJ. Distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined then. Yes, that is social distancing. One liter Ayan mga lalas, maluoy na apat na lang sa nakapin. Apat. Buy everything. Ayan, apat na lang sa nakapin po. Ayan, mag-grade 1 na siya mga lalabs. Apat na lang. One liter distance. Lin and on the way from Bong's World. Ayan, thank you so much. Thank you so much mga lalas. Anim na lang sa ay apat na lang sa nakapin, apat. Inom tayo ng kape madang One Day TV. Pampatanggal ng antoks. Ang pait. Ayan, G, nagawa ng kanyang bahay. Katie Terry, ayan. Lin Ann Nitano dan pasukli na lang po from Katie. Ayan, sarap ng kape mga lalabs. Inom na kayo ng kape dyan. Kape-kape kayo dyan. Hi. MM combination. Nag-love shout out lalabs. MM. Yan, padikit sa nakapin mga lalabs. So, road to grade 1. Yan, road to grade 1 po ang nakapin. Irene Blue dan sa'yo from J. Ayan. Lian Natanyo, ayan, mag-love shoutout, nagawa ng kanyang bahay. Sam Gomez TV, nagawa ng kanyang bahay. Jonas, tatlo binigay ko sa'yo, ayan. Salamat po Madam One Day TV sa iyong pag-ayuda kay Jonas. Thank you so much po, ayan. Dalawa din sa'yo host, may hindi pa nakadikit. Ayan. Salamat po Madam One Day TV sa iyong pag-ayuda. Maraming salamat po. Ayan. Salamat J from Irene Blue. Ayan. Lee Andan full package with bakas. Ayan. Ayan, tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang. Mag-grade 1 na siya. Mag-grade 1 na. Ayan. Kailangan natin itong pag-graduatein ng grade 1. Ayan, Jay, nababa ng kanyang bahay, Jay. Nag-ikot-ikot ba ako? Baka humina yung humina yung connection ko. Ayan, inom tayo ng kape. GT is Orkes, ayan. Jaydan po from Irene Blue, ayan. Jaydan po si Irene Blue, pabalikan na lang. Katie Terry, Lisa, dan sa'yo si Lisa, pabalikan na lang po. Nabuang na oy. Ayan mga lalams, dalawa na lang sa nakapin, dalawa.
Dalawa na lang sa nakapin. Ayan, Madam Love Channel, diktan ko pa yan. Pag-redutin na natin yan. Ayan. Yung pinapanood ko ulit yung video niya, yung binababa mo. Para dikit na dikit. Bago. Ayan mga lalabs, dalawa na lang sa nakapin. Irene Blue Dan, sa'yo full pack with bakas pasokli na lang from MM combination. Sige madam, dalawa na lang sa nakapin, dalawa. Thank you so much. Dalawa na lang sa nakapin, maluoy na mga lalabs. Pag-graduatin na natin yan ng grade 1. Nin Vlog, may love shoutout to Sukhos. Ayan, Nin Vlog. Ayan, may jacket ka na po. Babago. Ayan, Dragon Gaming, may video. Kayan, natanyo, nasuklian na po ba ako, ma'am? Ayan, from MM combination. Ayan, graduate na siya, madam. Masya Allah. Grade 1 na siya. Congrats. Congrats sa nakapin. Congrats. Ayan. Dan sa kan nakapin, full package. Ayan. Salamat po sa mga dumikit sa nakapin. Ano ba yung okay? Ayan, punta na tayo kay ano, Bongs World. Nandyan ka pa? Kanina pa to si Bongs World. Ayan, Bongs World, saan yung bahay mo, lalabs? Nasaan na si Bongs World? Yes, yo. Ayan. Hello host, labas na po ako. Tulog na ako. 1:30 AM na dito. Thanks. Sige, Kitty Terry. Maraming salamat po, lalas. Matulog ka na. Sang bansa ka ba? Ayan. Big like. Ayan. From Lady Coach. May love shout out. Lady Coach. Thanks, Miss Bulong. Ayan. Miss Bulong ka yan, Beyong Sword. Masabugin kita dyan. Ayan. Ayan, Kitty Terry nagbaba ng kanyang bahay. Katie. Inom kayo ng kape dyan. Kape. Yan mga lalabs, yung bagong pasok dyan. Magbakas lang kayo kay Bicolan ng Uragon. Balikan ko kayo mga lalabs mamaya. Sa-send ko yung nag-comment. Ayan, Lady Coach, nagbaba ng kanyang bahay. Bicolan ng Uragon. Ayan, mga lalabs.
Katie, hello. From Lady Coach. Katie Lalabs. Lumisan ka. Lady Coach on the way from Bones World. Ayan, Nian Vlog. Dan Kitty Terry sa premiere mo, paayuda naman po. Ayan. Hindi ko nga si Kitty, di ko pa tatamsakan. Wait lang. Natamsakan na pala kita, Kitty, kanina. OTW Lady Coach. Ayan, from Irene Blue. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Akri ng mga lalabs. Cooking with Sapia. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. 5 million in the house. Mega love shout out 5 million. Palablab sa nakapin mga lalabs. Si Bongs World. Nian Vlog. Tingnan natin yung bahay ni Nian Vlog. Nian Vlog. Ayan, silipin ko yung bahay mo. 206. Sige, ikaw sunod to Nian kay Bongs World. Huwag ka umalis dyan. Nian Vlogs, ikaw susunod ko Nian Vlogs, ayan. Ikaw sunod kay Bongs World. Nandikitan mo na ba si Bongs World, Nian? Si Clarge TV, ayan. Lady Coach dan full package with bakas. Ayan. Annalyn Galindis, Mega Love shout out lalabs. Ayan. Tamsak, salamat sa iyong patamsak. Party music. Don't do it again lalabs Ayan, thank you. Dating dikit sa nakapin. Ayan, pindan from Party Music. Tapos na yung ating music mga lalabs. So, mag-play tayo uli. Wait lang. Minimize.
nakita ko, hindi pa ba sapat? Kaya pinaikot mo, pakitang taon lang ba ang lahat ng pangako mo? I'm going to do a live stream here a little bit. If you guys want to join me, you're more than welcome to. From Kylie. Ayan. I love your YouTube channel. Thank you so much, Kylie. Bakit ka ganyan? Ganyan ba kadali sa'yo saktan ako? Naging parte ba talaga ako dyan sa puso mo? Minahal mo ba ako? Gusto ko lang malaman. Alam niyo mga lalabs, ilang araw na akong hindi gano'n ng babanana. Tapos kanina, ng banana ako mga tanghali. Ano lang siguro, nakalima lang siguro ako. Tapos hindi na ako nagtuloy. Ayan, 2 banana kay Bongs. Tapos ngayong gabi, chinik ko yung banana ko nag 2.80. Hindi ko naman alam kung sino nagbigay sa akin. Wala naman bakas. Binalik ni Lolo yung kinain niya. Kinain niya, binalik niya. Ayan. Nakakagulat to si Lolo minsan. Dalawa din sa'yo. Salamat po, Madam Monday TV. One Day TV dan dikit pasok lipo. Ayan. Salamat po, Madam. Pampatanggal ng antok. Nakasabay ako sa laro na gusto mo. Ginamit mo lang ako. Lahat Salamat, Madam, sa iyong paayuda. ang isusukli mo lang. Party music dan full package with bakas from Bongs World. Ayan. Ganyan ba Party music, connect to Bongs World. Kylie Krepner vlog dan dikit pasok lipo. Ayan. Kylie connect to Jenny Rentoria. ako at Ayan, nagbabalik yan, Jenny, si Kylie. salita? Nung kailangan mo ako at ng karamay, lagi lang akong nasa tabi mo at handang dumamay. Nung ikaw na ang kailangan, di ko to inaasahan. Naiiwan mo ako sa'kin, wala ka ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Kylie, ayan, nandiyan pa yan si Kylie. Nandiyan yan, hindi naalis. Muna pagmamahal ko sa'yo, pinalalim mo pa. Ako'y Dan sa'yo, Jenny. From One Day TV. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. ang pagmamahal. Ayan, binababa ni Nightbot. Sana hindi na lang ikaw ang pinili. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Ayan, Madam, meron din pala akong ginakadikit sa'yo. Ayan, bigyan kita ng 2 din, Madam. One Day TV. Anong ginagawa mo? Ko sa'yo, pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Ang bilis naman matapos ay. Tapos na. Magpalabsong muna tayo. Nagsimulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kaya. Ayan, Jenny Rentoria nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Pero di ang mahal. Ayan, Madam One Day TV, binigyan din po kita ng 2. Pinanood ko muna, Madam, para dikit.
Pang 62 thumbs up. When I started counting my blessings, my whole life turned around. Ayan. Casper TV, hi host, mega love shout out. Casper, ayan. Thank you so much. Casper, ayan, may jacket ka na po. Casper TV, ayan. Thank you. May harang ka, Madam One Day TV, ayan. Ilang minutes tong harang mo? 1 minute, ayan. Masaya ka sa piling na hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain. Casper, may jacket ka na po. Ayan, Madam One Day TV, pangalawang harang. Ito, Madam, oh. Sana tigil ang pagiging totoo sa tuwing mapapanggit na mahal mo ko. Jenny Dan na po, full package with bakas from Bong's World. Merong iba, ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa Amsak host, Himawari Vlogs, mega love shoutout po, Madam. Ayan, good morning host. Good morning po, Madam Himawari Vlogs. ang tanging hiling, Wala kang pasok ngayon, Madam Himawari. Ayan. wag kang paluhain at alagaan. Daan lang po work. Ayan, sige po, salamat po dyan. Ay, yung patamsak. One Day TV Ting, sobra pang from Bong's World. Casper, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ang ganda ng live mo, host. Ayan. Salamat po. Kitang-kita ang beauty mo, ayan. Thank you po, Madam. Ayan. Pero siya ang mukha. Jenny Rentoria dan sa'yo, full pack with bakas from MM. Ayan. Work na, Madam Bulong. Ayan. Bye-bye. Sige po, salamat po, Bong's World. Mag-ingat ka palagi dyan, lalams. God bless you. Ayan. Ayan, sinong pin natin sunod? Casper Dan. Ang tinadhana, pinapaubaya, Huy. Irene Bloom, may gaming alam, shout out from Himawari Vlogs. Ayan, kilala mo pala si Irene. kung sa kanya. Ayan, shout out Himawari, good morning from One Day TV. Ayan, magkakilala din kayo, Madam. Ayun, ay in love na ako sa inyong lahat. Dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahan ko ng tapat at hindi magbabago. Ayan, WWC TV, Korean my friend, nagawa ng kanyang bahay. Dahil habang Sam Gomez TV, tumatagal nagbaba ng kanyang bahay. aking lalo Irene Dan din po from Casper. Ayan. ang puso ko'y nalilito. Jenny, nandyan ka pa, Jenny? Jenny Rentoria. Ramdaman
Jenny, nandyan ka? Nian Vlog pala, nandyan pa ba? Nian Vlog, nandyan? 11 million in the house. Ayan, in love na ako sa inyong lahat dahil sa aking music. Ang sarap talaga magmahal kahit bawal, mga lalabs. Masarap na masakit. Kasalanan ko ba yun? Minahal lang kita. Ayan. Hindi ko napigilan yung puso ko. Salamat, Casper. Ayan, from Irene Blue. Trojan House. Ayan. O nga ano? Turuan mo naman ako pag may time. Sige po, madam. Pag off mo. Mag-ano ka, madam? Streamlab of si ano mo to i-download. Ganito rin yung gawin mo. Pag nag-off ka, madam, punta ka sa LS ko, turuan kita. Ganito rin yung gawin mo. Ayan. Nakikita ko yung mga nagdikit sa akin. Ayan yung mga pangalan nila. Dumadaan sa screen ko. How was your day going? Ayan, thank you po, madam Himawari. Yes, Kylie, no problem. Ayan, Irene Blue nagbaba ng kanyang bahay. Niyan, nandyan ka pa ba? Ano? Nandyan pa ba si ano? Ayan, MM, ikaw na lang. Nasaan na yung bahay mo? Ayan, MM. Wala na ata si Jenny Rentoria. Si MM na lang. Ayan. Okay, Kylie. Casper, dan sa'yo, pulpak. Malapit na yung Valentine's. Promote lang po from Aling Silay. Sige lang po. Pa-entry day, 6 win, work, 10,000 Gcash. For monthly giveaway. Ayan. From Aling Silay. Hong's World dan full pack from Casper TV. Ayan. Lloyd Joson dan dikit pasok lipo. Ayan, Jenny, tinatawag kita kanina, lalams. Jenny, kanina tinatawag kita. Nagdikit ka pala. Ayan. Kasi pin kita kanina. Ayan. CMM na lang pinin ko. Diba, sinabi mo na walang ibang mahal. Ako'y nag-iisip Jenny Rentoria, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 8 million in the house, may ganap shout out. ngunit bakit MM combination thumbs up host din sa'yo, and salamat po, madam. Sige, madam, pag sa susunod na pagpunta mo, ayan, ganito rin yung gawin mo, yung live stream. Streamlabs Obs, ayan, i-type ko, madam, i-download mo yan. Ayan, madam Himiwari, Streamlabs Obs, ayan yung gamit ko. Ayan, Aling Silay dan tamsak dikit with bakas sa premiere. Ayan, sana laging ganyan ay. nasanay na sa'yo.
Laging ganyan yun, madam. Ayan, pag ganyan ginawa mo yung ano mo, yung live Streamlabs Ops gamitin mo. Mag-download ka muna, madam. Ayan. GMA TV. Sa GMA. Malinaw kasi siya, madam. Ayan. Kaysa doon sa ano, yung isa yung parang may lugong manok. Hindi ako gumagamit nun. Yan sa Gomez TV, nagawa niyang kanyang bahay. Streamlabs. Nag-type ko uli. Ayan, ganyan, madam. Ayan, ayan. Ayan, i-download mo yan. Mag-ano ka dyan, mag-ano ka din dyan, may people upan. Ayan. Mag-sign in ka. Ayan, may Edrek channel, may ganap shout out. Good morning, host. Ayan. Good morning, lalabs. Ayan, may Edrek, meron ka na pong jacket. Pepo, thank you. Ayan. Mag-download ka muna yan, madam. Tapos ano ka dun, mag-sign in. Lalabas naman yan dun pag na-download mo. Salamat, host. Ayan. Walang anuman. One Day TV. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Thank you sa tips. Ayan. Yan, pag naka-download ka na yan, madam, pumunta ka ulit sa akin. Ayan, tapos tuturuan kita ng paano mo paggawin yan. Yung lumalabas yung mga ano sa screen, yung mga viewers mo. Nakikita nila yung pangalan. Ayun, no? Lumalabas yung pangalan ni Aling Silay. Ayan, ayan. Yung mga nandyan, ayan yung mga pangalan nyo. Nakikita. Pamilya Tamsak, long time friend from Iron Blue. Ayan. One Day TV dan full pack from Casper TV. Ayan. 10 million in the house. Bigyan ng shout out. Ayan, mga lansdan na ba kayo sa nakapin? Ayan, sabay mo ako, MM. Kahit tagal ko ring binubuo na kahit One Day TV dan from my Edric channel. Ayan, may Edric nagmama ng bahay. MM combination dan na po from Casper TV. MM, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Mrs. nila kay, ayan. Casper TV, ayan, nagmama ng kanyang bahay. Kabukas kasi yung pinto, oy. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Love girly G, mag-love shout out. Ay. Lagi mong isip Tamsak dan host, maraming salamat po sa patamsak dyan. nandito
Ayan, si Girlie G pala to. Ang laki ng kanyang bahay. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Lumipas man ang panahon, di pa rin nagbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Ayan, may Edric Channel ang baba ng kanyang bahay. Ikaw pa rin sinta Casper TV dan from my Edric Channel. ko, sana ay lumigaya ka. Oh my goodness. Handa ako Kung magparaya. kahit na anong sakit, basta't Ayan mga lada, na ba kayo sa nakapin? lagi mong isipin na ako'y nandirito, Dalawa na lang sa nakapin, dalawa. laging karamay mo, mahal. Regeline Vlog, thumbs up, Miguel Love, shout out. Work muna ako, host. Thank you very much po, see you. Ayan. Sige po, Madam Himawari Vlogs. See you po again, Madam. Mag-iingat ka palagi dyan. Ayan. Good morning, Miguel Love, shout out, host from Regeline Vlogs. Handa ako Video lang po working. Ayan, sige po, Madam. Sana all habang nag-work, naka-mobile. basta't lumigaya ka. Regeline, ayan ang baba ng bahay. Kung isipin na ako'y nandirito, laging Ayan, WLWC TV. Ayan, Korean my friend. handa ako Ayan, pin natin si ano, sino ba yan kahit na anong sakit, si Aling Silay. basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, May direct channel ang baba ng bahay. kamay mo, mahal. Mhm. Kay ligaya ko Casper TV, ayan ang baba ng kanyang bahay. sama ka. Bawat saglit ayaw ko nang matapos pa. Ilagal na rin itong aking damdamin. Iniingat-ingatan ko na sana'y wag mong mapansin. Paano kung malaman mong ako'y nagmamahal sa'yo? Ayan, Madam MM combination. Dikit kote uli sa'yo para mag ano ka na. Mag-80 ka na. Mahal ka ng iba Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan. kung mabigo. Kung di rin Mga lalab, siya na lang sa nakapin. ang ating Ang cute naman ng baby na yan. tagal na rin itong aking damdamin. Isa na lang sa nakapin, mga lalab. Isa na lang. Ingat-ingatan ko Isa na lang sa nakapin. Para punta na tayo kay Aling Silay. paano kung malaman Regeline Vlogs dan pabalik. mamahal sa'yo. Ang puso ko'y nangangamba. Baga't alam kong may mahal ka ng iba. Ayokong mabigo. Kung di rin lang magtatagpo ang ating puso.
Mga lalab, isa na lang sa nakapin. Ayan, para magpin na tayo ng bago. Kuya Jong, mag-love shout out. Good morning my friend. Ayan. Good morning po Kuya Jong. Kagising mo lang. Marcela Dan Pulpak. Ayan. Salamat sa padikit. Isa na lang sa nakapin, isa na lang OTW sa nakapin. Ayan. Regeline nagawa ng kanyang bahay. Regeline, ayan. Upcoming premiere with 6 years old drummer and 10 years old pianist. Ayan. 10 million in daw sa love shoutout dan po sa nakapin host. Ayan. Salamat May Edric. Ayan. Tingnan natin kung umano na siya. Ayan, 80 ka na po, Madam MM. Sana huwag kainin ni Lulu yan. Punta tayo kay Aling Silay saglit. Ayan. Sa kanyang pa entry. Ayan. Ayun mga lalabs, patamsakan si Aling Silay. Si ano to, Marcela Manimtim pa na to. Napakali. Wala may Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako tulog, nakakaisip sa'yo. pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibo ng puso ko? Patamsak po please from Sheena TV. Ayan. Ay para lang sa'yo. Asahan mo Sige lang Sheena, wait lang. Pagkatapos ni ano, di na na nakapin. pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog Nakakaisip sa'yo. pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Dan sa nakapin from my Edric channel. Ikaw
Makatulog. Kakaisip sa'yo. Kuya Jong, nasaan si Kuya Jong? Thanks, sige, sunod kita dyan, Sheena, pagkatapos kay Kuya Jong. Yan, tamsak, Kuya Jong, tamsak. Patamsak sa nakapin mga lalas, patamsak. Mahal. Papindin, no? Sige, sunod kay Kuya Jong, ikaw sunod. Nangyari. Nangyari sa music mga lalas, natapos na. Punta naman tayo sa iba. Kuya Jong Malagdan, ayan. Yan, 7 million indaws, may galab shout out. Patamsakan si Kuya Jong mga lalabs. Dan kay Kuya Jong kanina pa, ayan Kuya Jong, pabalikan si Casper. Mix vlog dan para may i-direct channel. Sheena, ikaw sunod wag kang umalis dyan, ha. Ayan. Casper TV dan dikit tamsak pasukli. Ayan. Maganda na kayo sa nakapin. Jonaski dan, ayan, sige ma-idrik, babalikan ka dyan ni Jonaski. Ayan, Sheena, nandyan ka? Sheena.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi ko hinihintay. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman, di na kailangan pa ng ingay ko. Magsisilbing bantayan, dala para is parang bantayan. Mapapansinin ka lang bulungan. Di natin to ang datingan ko pag ikaw kasama ko. Kasalang taming hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini. Just touch my body. Oh, binibini. Ayan, Lord Dan. Sige, magbakas ka dyan may direct channel. Lagyan mo ng aking pangalan sa dulo ng iyong bakas. Para alam niya na galing ka sa akin. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, Bini-bini. don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini. Just touch my body. Oh, binibini. Just touch my body. Dagdag pa tsara ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka, finish ka. Ayan, Akrimot Dan. Ang salamat sa pa. Ikit dyan mga lalaw sa aking member. Ayan, Sheena Dan sa'yo si Jonas. Kipabalikan na lang po, Sheena. Tamsakan natin si Sheena. Asper TV Dan, full pack sa'yo friend, galing ng trailer. Ayan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
Suklidan Junaski. Ayan, salamat Sheena. Salamat sa pagdikit kay Junaski. Ayan, pala naman ako mga lalab sa aking lunay sa dyan. Si Bloody Coder. Kung gusto nyo paano malaman yung password ng yung kapitbahay, ayan, punta kayo kay Bloody Coder. Meron siyang tip kung paano. Sana ba si may ginikita niya lagi yung member ko, sino ba yun, si may Edric Channel. Ayan, may Edric Channel, nasan ka na? Bahay mo may Edric Channel. Brother Cheat, mag-love shout out host. Ayan, Brother Cheat, good morning. Ayan. OTW Casper TV. New video from Dragon Gaming. Brother Cheat ay nababa ng kanyang bahay. Morning, mag-love shout out. Kanta ka, host. May tulog po, Brother Cheat. Madaling araw po dito, 4:18. Sundan lang po sa off ko, ayan. Mag-ilis ako ng maaga. Ayan, Brother Cheat dan Pasokli TY, Dragon OTW from Gold Rush, Maedric dan Pulpak sa friend from Kuya Jong. Yan, Jonas ginagawa ng kanyang bahay. Kuya Jong, upcoming premiere patamsak mga lalabs. Roto 800 padikit po from Gold Rush. Jonas Kidan from Brother Cheat. Jing Channel.
Gen Channel Connect from Brother Cheat. Huwag mo sanang iisipin na kapagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Suklidan MM combination. Ayan. From Sheena TV. Syota mo. Yung dating dikit sa nakapin. And Madam One Day TV. Nandiyan pa si Madam.
Ayan mga lalabs, wala lang gaanong tao. Mamaya mag-out na po ako. Ayan, 5 minutes na lang po. Mag-out na ako mga lalabs. Ako'y may pasok mamaya. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, lalo na kay Madam One Day TV. Power, beats, go, beats, go. Ayan mga lalabs, ako'y mag-out na po. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs. See you tomorrow. Ayan, 5 AM Pinas time. See you tomorrow mga lalabs. Bye bye.